it's me, Chris King, for today's video, how to make lunox in Sakura similator. And this guys, select costume, costume, and scroll, so, where's? Yan guys, click casual wear, change color white, this white color white, this, and color black is shirt. For hairstyle, this, click color yellow gold, and for accessories, lemon horn, for eyes, phase 2, and for eyes color, blue, and this, and change name, lunox. Hindi ito sponsor guys, bigyan naman. Niskin lang yung lunox, oh. Tana! Punta muna tayo sa may charay. Saan nyo guys? Ito na si lunox. Nakinulang sa lunox. Charis, ang mga ng rhyme. Tapos, hair color. Punta tayo dito sa may hair accessories. Click big. Chang. Dapat malaki. Mga 4 siguro. 487. 487 yata. 487 guys. Pindutin nyo ang 487. Tingnan nyo lang para mabilis. Kasing bilis ng iwan sa iyo ng ex mo. Pag ano na, 487. Tigilan nyo na. Para pag tinitigilan nyo na yung ex nyo, dahil niloloko kayo. Kaya, dapat ha, 487. And 487. Hanapin natin ng 487. Yan, para hanapin natin ang ex natin sa kabilang buhay, char. Yan guys, malapit na tayo sa 7-Eleven, charis. Malapit na tayo sa ex ko, char. 87 dapat, hindi, ayun. Yan. Tapos, ganito natin. Baliktad, parang utak mong baliktad. Oh, charis. Sorry guys. Oh, pak. Lunok talaga, oh. Lunox. Para sa kulay white. Coloran mo na siya ng white. Kasi yung skin niya white. Mukha siyang multo. Hair color niya is gold. Nanay mo kasi gold. Oh, Minecraft Marites. Yung cloth niya is color black. Ay, yung white pala ba eh. Wag white tiya, wag niyo akong gayahin. Ano ba to? Ito black. Ay, Shibaliski. Ayan guys, black na siya. Kasing itim ng regla mo, char. Ayan na guys. Ito na. Tapos punta tayo sa item head. Hanapin natin yung ayun, yung devil horde. Tapos big. Kasing laki ng Athena shield sa mlbb. Ayan. Katulad nung sinabi ko sa inyo, ganyan lang siya. Yan, ganyan. Pang ikutin mo katulad ng pagpaikot sa'yo ng ex mo. Ushi, may craft char. Guys, kung sino magdodonate sa akin ng skin ni Lunox, sponsor, baka naman. Ayan na nga guys, si Lunox. Oh guys, ito na si Lunox. Pak! Ang ganda. Oh ang ganda naman ni Martes. Oh, pak! Ang ganda niyan. Oh, kahit walang size. Ito yung ano ni Lunox, oh, SS. Oh, pak! Yan guys, bye-bye. Kung nag-enjoy kayo sa video ko, huwag kakalimutan mag-subscribe. Click the bell para updated kayo sa lahat ng aking ginagawang video. Hey, bye-bye. I love you all. See you next week in the live chart. See you sa kabilang buhay.